Laga, dapat salang atamanun ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Maray na hapon sa imo partner. Maray na hapon partner, maray na hapon sa gabos na mga parantabay. Martes na naman po mga tugang. Yes, it's Tuesday. Yes. Tuesday. Choose us. Choose DCGB. Always number one. Always at your service. Programang Usapang Pamilya po mga tugang. Ang unyan pong Aldowning Martes. Petsa 19 na po. Ano na? Madalion partner. Petsa 19 na po kan bulan ng Nobyembre 2024. Yes. 36 days na lang partner. Ano? 36 days? Before Christmas. Oh my! Garong ready ka na. Nakapamakal ka na kang mga pangregalo mo. Dai pa lamang partner. Wala pang pambakal. Wala pang pambakal. Nagditipon pakipambakal. Iyo po, bata baga pag-araw kaning season, Christmas season, araw ng pagbibigayan. Yes, diba? oo. Magbigayan tayong lahat. Magbigayan tayong lahat, tabi mga tugang tangani na mariray sa nan buhay ta. Tama, okay. Dahil ng kiriitan, sabi nga ni, dahil na apod kayan, dargit-dagit. And di na mo na maging kuripot if ever man. Correct, no? Yung tabi so pero kay puhan mo magtipid. Tama. Lalo na ngunyan krisis baga partner. Totoo, sabiyon tata may pangapudan may pangapudan ng Malacanang po pagabot sa pagtitipid. Madali na bagang Christmas, kasari-saring gastusan, kaliwa kanan so bonus pasiring sa naduman sa mga bayadan. Gastusan bayadan, anyway, para sa tuya ng mga parantabay, pwede po kamo mag-upload or mag-text sa ating sa tuya. Nagtatagalog ako. Sa tuya na text line 0927-398-0955. Pwede man po sa 0938-891-5475. And good afternoon po sa mga nakantabay via Facebook Live, DZGB News Online, numero mera sina LV De Matera, yes, si Vargas Irene and Marceliana Lan. Alright. Thank you very much sabi sa mga nag-arantabay sa satuyang Facebook Live. And taod-taod partner, magkakaigwa kita ning special guest ngunya na pagkahapon. Tama. May kinaaraman sa satuya na tema. No? Opo, okay. So, special po ini na tema ngunya na pagkahapon. And then, kumbaga, baka kamo mabigla na igwa palan ki arog ka ni sa bilog na mundo. Sa satuyang kinaaban. Anyway, ngunyan, ang gobyerno po, sinabihan po ang mga government agencies kan Malacanang na iwasan databi ining pagkakaigwa ng Christmas parties na armeniso maggarbo, bonggang Christmas parties. May kinarama naman ini sa pagkakaigwa kan sunod-sunod na bagyo digdi sa tuya sa Pilipinas, tangani na medyo makabawas-bawas man sa gastusan kan sa tuya ng mga kapamilya. Yes, sabi ni partner, ining pangapudan ni Presidente Marcos, pigiing ganyan ang gabos kang ahensya di gobyerno, nalikaya na mo na itong mga bonggang selebrasyon yun na Pasko, asin kung igwaman sa naning sobra, tabangan ta sa mga naafektaran ng marhay kang kalamidad, especially ining nakaagi pa sa ng super typhoon Pipito. Yes, kita baga, anyway, kita baga talaga pag Pasko, kita, generous. Most especially sa mga nakakuha na kan bonus, sa mga nakakuha na kan 13th month pay, etc. na mga regalo. Pag Pasko baga, ako nga ni pag Pasko sana ako nakakata na ning spaghetti. Pag mga ordinary days partner, our pansit. season, wara pansit bihon. Masirang baga, di ba? Oo. So
Tanghon. Oo, pero pag spaghetti, kumbaga pag ako nakakaon ng spaghetti, gustong sabihin may special occasion. Yes, kasi Yung mga- afford afford. during Christmas season. medyo dakol-dakol ang Opo. ang laog kambulsan ni Kuya A. Correct. So sabi po kan Malacanang, imbes na maging bongga, sabi nga ni kan mga paraantabay tang iba, bonggay shoes, ang mga Christmas parties, what if gagastuson tang bongga duman sa Christmas party is itabang ta na lang duman sa mga nangangaipo. Oo, do day man kita pinagbabawalan na mag-celebrar partner kasi syempre pag Pasko baga It's our right. yes, oo, and dapat mamatayan taman sabi nga so diwan ng kapaskuhan. Pero bakong bongga. Pinag-i-encourage po na so tama lang. Yes, oo. Bako so mga dakulo na nasasayang lugod Tama, na. oo. Maarkila pa kita kidarakula na lugar, mamahalon, di ba? Tapos dakulo na mga quitties, tigpapaputok. Tigpaputok. Kada putok baga kang mga fireworks. Guro yan, partner, kada putok. Day ko arambaya, kada putok, kwarta bagay yan na nagpuputok. yes. Diba? Anyway, don't forget na may mga tao na nangangaipuhan na ning tabang and then siguro ko ma-prioritize ta sinda Yes, na tama. matawanan ning something para sa Pasko. Opo. Okay. Hello muna kay Melbal Aguilias. Mari na hapon da partner. Nakaantabay da sinda sa Bangkerohan Refilling Station. Uy, thank you very much. Thank you po. Agaro pipaha ako. Ako man. Libreng tubig. Agaro pipaha ako. And partner. hello man kay Zoren Kier Alabanda Montarde. San Roque Daraga. Nakaantabay. Oy, Thank you po. salamaton tabi sa mga taga San Roque Daraga. Okay. Yes, okay. So, kaso hapon, nabasa ko and then na may sinend sa tuya si Ma'am Brenda, no? Ang sa tuya na ina digdi sa DCGB, sa PBN, na artikulo, no? Ining pigaapod na Ministry of Sex. Yun. Bako po, number 6 Ministry of Sex. Digdi po bako po digdi sa Pilipinas, duman po ini pinag-propose sa Russia. Taan Russia baga, aging population na po anigwasinda. Yes. O kaya partner, ipig-considerar ninda na mag-create ka ining Ministry of Sex para ma-address ang pig-apod na rapidly declining birth rate. Nako. Nagdidiit po ang mga pig-aaki sa Russia. Oo, yes. Aging population, gustong sabihin, mostly kan population na yaon po sa Russia is mga thunders. na. May edad na, no? And saro pa sa mga rason partner kung nata nagbabawas ang populasyon sa Russia is because igoining may kinaraman rin sa paggera. Affected man partner kang gyera. Si Ukraine baga Oo. And kaya naman may mga sinda actually partner, may mga pig-propose baga para ma-address sa laog ka itong Ministry of Sex. Tig-encourage yung mga couples na mag-offer ng financial rewards para sa first date, Oo, di ba? yugon mo Saro iyan. ito sa mga ipigbubusol ninda para mainggan sa mga kababaihan na Oo. bumados. Kumbaga sa inda po sa Russia, nangangaipuhanan po sinda ning mga kumbaga ang priority ngunyan kan Russia magbarados an mga agom na babae. Yes. Jerome, gusto mo magparasya? At si sayan sa tuya na Si Chief Tech. si Chief Tech, tabi. Daro ipadaratan. Baga gusto mo magparasya, pinag-i-encourage kay sa Russia na magbados ang mga babaeng may agom. No, tangani na magkaigwasin na kaning mga sumasunod na henerasyon, no? Oo. Kasi aging population ang igwasinda. How about ano man daw kita digdi sa Pilipinas? Ano man na dapat nagibuhon ta? Yes. Okay. And kamusta man kay partner ang sitwasyon digdi sa Pilipinas? May kinaraman sa bilang ka mga Oo. nagde-date ba kita? Oo, and Nagdadakol ba kita? what should we do? Yes. Okay, opo. so dahil dyan, mga tugang, sa satuya pong pagbabalik, medyo atab kita na ma-commercial ngunyan, sa satuya na pagbabalik, igo kita ning special guest na makakaistoryahan, manong digdingan ni isa pinag-proponir kan presidente kang Russia na si
President Vladimir Putin na Ministry Of sex. of Sex Yes. duman sa Russia. And kita, ano man daw ang plano tadigdi sa Pilipinas. And of course, the situation. Oo. Okay, so ang tabayanan, makakaiba ta pagbabalik, partner. Si Si Doc. Dr. RJ Bulyeser. Alright. Mabalik kita mga tugang oras alas 2:21. An oras hatod sa Indokang. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Natatabang na puong bata ito. Sinda kita ika ako Bicol. Na makita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo. Lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka hobenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Maugmang iprinipresentar ka Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kung pwesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa edang abilidad sa pagbayle asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ning 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. As in Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, as in Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir as in mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism as in DCGB. Always number one. Always at your service.
Pag pumupunta kami ni nanay sa health center, lagi ninyo kaming tinutulungan. Binibigyan ninyo ng payo si nanay tungkol sa pagpapabreastfeed sa akin. At kung ano ang masusustansyang pagkain na kailangan ko. Salamat po sa inyo. Buti na lang po, nandyan kayo. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya, pag si Joey ang kaiba. Pag pumupunta kami ni nanay sa health center, lagi ninyo kaming tinutulungan. Binibigyan ninyo ng payo si nanay tungkol sa pagpapabreastfeed sa akin. At kung ano ang masusustansyang pagkain na kailangan ko. Salamat po sa inyo. Buti na lang po, nandyan kayo. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 006, series of 2024. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Alright, balik po kita sa tuyang pinag-uuralay-ulayan kunya na pagkahapon. Yun na nga ni po ining may manungods duman sa nasyon kan Russia na nag-propose, pinagkukonsiderar po nila na magkaigwa po ng pigapod ng Ministry of Sex para po sa mga mag-aragum-agum partner. Yes, tama partner. Na magkaigwa ning aki they are having this aging population duman sa
Russia. Okay. No? Yes. So, kaya para aramon taman partner ang sitwasyon sa Pilipinas and aramon tang impact and ano pa ba ang mga pwede tang gibuhon ano para di man mag-abot sa punto na digdi sa mag-aging Pilipinas. kita garda kulo ng aki digdi sa Pilipinas. Okay, makakasama ho natin si Dr. RJ Bulyeser. Siya partner nakakaibahan to sa programa every Thursday baga, yung kinabuhi ipagtanggol. Alright. So, magandang hapon po, Doc. Doc, good afternoon. Good afternoon po. Yes, maraming hapon sa ating kabus lang lahat, especially those listening within the Caspian Bicol area. Yes, it's our pleasure, Doc, na makasama ka dito sa ating programang Usapang Pamilya, no? And Doc pala, ako po si Kuya A. Yes, opo. At iniman po si Jenny Balyaran and welcome po digdi sa programang Usapang Pamilya. Okay, Doc, Tagalog tayo ngayon, Doc. Ano po? Marunong ka, Doc, mag-Bicol? Less than 1%. Less than 1%. Konting-konti lang talaga. Okay, para mas lalong magkaintindihan tayo. Tagalog na lang. Pilipino yung ating gagamiting lingwahe para mas lalong magkaintindihan tayo. Kasi Doc, may kinalaman po ito doon sa Russia. Kasi yung Russia po, magkakaroon or kinoconsider po nila na magkaroon ng Ministry of Sex. And para po ito sa kanilang meron sila kasing aging population doon sa Russia na kumbaga mostly ng population from Russia is mga may edad na. So siguro ko kailangan nila ng mga bagong sabi nga para sa next generation. So may mga proposal po ito, ginagawa para dumami yung anak. In fact, ang gusto ng Russia ay in every family magkaroon ng 8 anak. na ano niyo po ito, Doc? Na nalaman niyo po ito? Yeah, I've been monitoring Russia and other countries at least for the last 20 years what is happening now. And in fact, about yung total fertility rate din ng Pilipinas, which nobody from the bumagsak na ang total fertility rate sa Pilipinas from the replacement rate of 2.1 fertility rate sa Pilipinas, bagsak na. Okay. So, actually medyo malabo yung hindi natin masyadong naintindihan yung sinabi ni Doc kasi ayun yung gawa ng internet. Mahina hindi ko alam kung sa atin Okay. Pwede, Doc, pakiulit po. Yes, as I said, we really salute the President Putin of Russia for coming up with that idea na because his behavior is parang disparate na move para maagapan yung grabe na depopulation nangyari sa kanyang bansa. Russia now has 137 million people. Russia now has $1, but according to the report, there were already 600,000 na mga sundalong namatay. So, wala siyang choice. Less than 1 million na lang ang mga sundalo niya, although meron siya mga reserve na 2 million. Pero, he needs not only soldiers, but the year 2000, sabi ni President Putin, kaya sabi niya, we need 4 million soldiers. Saan ako kukuha? Wala na kayong mga bata. Kaya, there in Russia, pinagban niya ang mga LGBT group, pinagban niya ang lahat. What he's doing is really encouraging family ma-counter yung
fertility rate nila ngayon, which is only 1.4%. 1.4% lang, when in fact, yung dapat na ma-achieve ng bawat country para mabuhay yung isang bansa should start at 2.1%. Meaning, dapat 3 bata bawat pamilya. But what happens siya, mahirapan na silang makakuha ng 2 bata bawat pamilya ngayon. Kaya naman ang proposal or ang hinihingi ng Russia is every family meron daw dapat 8 anak. That is very achievable. Very achievable yan. In fact, if you compare it to the Philippines, kung ako ang presidente ng Pilipinas, I will make executive order number 1. Starting December 1, dapat lahat ng Pilipino dapat minimum should be 8 children, maximum 12 children. Tayo na lang ang pag-asa sa buong mundo. Tayo ang number 1 exporter ng lahat ng mga pinapakagaling na mga nurses, napagaling na mga seaman, lahat ng klaseng mga marinero, mga doctors, OTPT, mga blue-collar jobs nandiyan sa Saudi Arabia, tayo ang source, including yung mga domestic helper. But ito tiningnan ng gobyerno eh. Somebody asked me, look, if you say, pag ikaw presidente, you will encourage 6, 8 children, 12 children. Paano yan? Number 1 solution yan is, I talked to one economist, sabi niya, pwedeng-pwede yan, doktor, kaya yan. Kung 20 to 30% ng graft and corruption sa Pilipinas ay matanggal, ay maalis. 30% lang, kaya yan to support poor families all over the country. Okay. So sabi ni Doc, ideal 8 minimum 8 na anak, maximum of 12. Oo, and diba? talagang kung gusto kakayanan partner. Okay. Yeah, so if you look at in the year 1950s and 60s, yung fertility rate ng Pilipinas was 7. Meaning, average bata at that time was 8. Opo. If you ask yung mga lulo natin, nag-edad na ng 80, 90, sila ba ay, sila ang mas mahirap noon. Because walang electricity, walang refrigerator, walang transportation, kabayo lang at saka karabaw, etc. And mahirapan pa sila nagpabili ng bugas, etc. In fact, when I talked to my lula, I said, uy, napakasarap ng buhay ngayon compared sa aming panahon. Kahit meron kaming lupa, but it's so hard. Pero kahit maraming anak namin, pero dahil sa paghirap namin, commitment namin, lahat ng anak namin ay naging professional. So it's not a matter of the number of children, but it's the opportunity given to them side by side with the government plus dedicated and committed na mga magulang. Doc, may tanong ako, Doc, sa tingin niyo po ba, kasi marami ngayon yung nagko-control ng pagbubuntis dito sa Pilipinas, most especially sa tingin niyo po, solution po ba talaga na kontrolin o magkaroon ng birth control dito sa Pilipinas para maiwasan yung paghihirap ng mga Pilipino? Well, firstly, let's define bakit ba maraming Pilipino ay pobre, mahirap. Is it because we are many? Is it because what others say, like Mr. Lagman of Albay, that we are overpopulated? Palaging binabalik-balik yan overpopulated ang Pilipinas. Kaya magpapalisong control na tayo. Ang tanong, bakit mahirap ang Pilipinas? Is it because we are too many? We are only 114 million people all over the country with 7,000 islands. 300,000 square kilometer ang area. But the thing is 15 to 20% of the population ng Pilipinas is just confined in one area na tinatawag nilang Metro Manila. Kaya if you look at Metro Manila, starting from Tondo, makikita mo, this is no such thing as overpopulated, but tinatawag yan overcrowding. Okay? Ilang tao nakatira sa isang square kilometer. So ang solusyon lang, like ang ginawa ngayon ng itong ginawa ng Thailand, itong ginawa ngayon slowly sa Japan.
ibalik mo yung mga tao na nag-overcrowding sa syudad, ibalik mo yan sa mga probinsya, give them all the necessary lots, give them the tractor, give them the fertilizer, show them the know-how paano mag-farming. Ano nangyari sa Thailand ngayon? Mas pobre pa ang Thailand sa atin 20 years ago. But now, tingnan mo ang Thailand because what they are doing is they are not controlling population, but they are pinadalan yung mga citizens nila na nag-concentrate sa mga syudad. They brought it down 200, 500 kilometers away from Bangkok. Binigyan ng opportunity, nag-farming. Ngayon, yung mga mahirap, halos mga palubi sa Bangkok noon, ay sila na nag-supply ng bigas, vegetables to the entire metropolitan area of Bangkok. It should be the one ginagawa nila. Sana panahon pa ni Ramos, no? Before year 2000, before pumasok si Iraq. Sana ang ginawa ni Ramos is, napakamahirap ng area ng Caraga sa Mindanao, napakahirap ng Samar, napakahirap ng probinsya ng Masbate. Walang oportunidad, walang mga factory. Anong gawin natin? Let's transform these areas into agricultural provinces. Iiwan na natin yung mga kalabaw natin. We will transform, bigyan natin sila ng mga tractor, etc. Modern ways of technology para sa farming. Pag ginawa yan nila 20 years ago, walang problema ng bigas. Hindi na tayo mag-export sa Vietnam, Thailand, India. But wala pang gobernong nakaupo sa Malacanang is doing that job. Okay. Doc, isa pa po sa nakikita ko na pwedeng may makatulong na kasi sabi ni Doc RJ, hindi talaga birth control, hindi talaga pagiging overpopulation, or even we are not overpopulated ang Pilipinas, hindi daw. Sa tingin niyo po, Doc, meron din po bang contribution yung pagpipili ng kurso ng mga kabataan ngayon? Kasi mostly ito yung nakikita natin, kulang na po yung gustong maging magsasaka. Lahat na lang gustong maging IT, lahat na lang gusto nasa opisina. Sa tingin niyo po, Doc, may malaki po bang impact yon sa kahirapan ng mga Pilipino? Yeah, that's one of the considered factor. Kung ilagay natin yan 1 to 10, I could say that maybe number 5 yan or number 7, but not number 1, number 2, number 3. That's true. Sabi mo, Kuya, in fact, dito sa Cebu, yung nag-iisang school o university that offers agriculture, sarado na sila. Kahit for the very reason na kahit isa walang nagpa-enroll sa agriculture na subject or college. Wala. In fact, halos next year na magsasara naman yung veterinary college nila. Wala nagpa-enroll na mag-doktor sa mga kalabaw, baboy, etc. Everybody is jumping towards anything na kikitaan agad. After 2 years, after 4 years, kikita ka na. So sa mga mga engineering courses, mga paramedical courses, after na-graduate, mag-graduate, after makapasa, diretso na sa labas. So ito is talagang ang nangyari sa atin is another yung concern ng Pilipinas is tinatawag nating brain drain. Walang ginagawang gobyerno, naglabasan ang lahat ng ating mga magagaling na mga professional simply because patay ka pag dito ka magtatrabaho sa Pilipinas. Mababa yung pasweldo po, Doc RJ. Yes. Pero Doc RJ, kung sa tingin nyo po, ilalagay lang natin sa number 5 yung reason na pagpipili ng kurso. Sa tingin nyo po, ano yung pinaka main factor na nakaka-contribute kung bakit until now, isa pa ang kahirapan sa reason why may mga pamilya na halos ayaw na po manganak or nagkakaroon na po ng birth control? Well, the very reason, if you look at history, for sure, Ma'am Jen, you were not yet born. Okay, yes. 1967. Okay. Pumasok ang Amerika through the tinatawag natin na agreement between the Philippines and America, yung tinatawag na NSSM 200, National Security Study Memorandum 200. Bakit tinatawag 200? 200 pages Nakalagay diyan. In fact, you can open it now. Hindi declassify na ito so anybody can just open and read it. Nakalagay diyan sa dokumento yan. Sabi ng Amerika, naku, pag wala tayong gawin ngayon in
the next 10 years, 20 years, 30 years, wala na tayong pagkuhaan ng mga mineral resources. Kaya anong gawin natin? We will control the top 10 countries all over the world na numero unong anak ng anak. Number 1 sa listahan is the Philippines. So, from that time onward, lalo na panahon ni Marcos Sr., inimpose ni Marcos in 1972 ang Population Control Program. That was the year na purma yung POPCOM, all-out population control, and then we were under martial law. Compulsory ang ligation, compulsory ang insertion ng IUD, compulsory ang tawag dito, vasectomy, etc. So, yan, na naging ano na yan eh. So, na naging kultura na ang population control because Marcos started at it as early as 1972, right after martial law. So, naging kultura na yan. And palaging nilalagay sa mga teachers, also factors sa mga public school, even private schools. Naku, bakit mahirap kayo? Dahil ang dami ninyo. Kung dalawa lang kayo, tatlo lang kayo, tingnan mo yung mga classmate nyo na sila, isa lang sila, dalawa na sila. Tingnan mo, masarap ang pagkain nila, ang ganda ng damit nila, pero kayo, 6, 7, 8 kayo, tingnan ninyo, halos wala kang almusal. So yan, it contributes to that culture of death or kung natawag natin contraceptive mentality sa mga kabataan. Ngayon, and these were the children 20 years ago. Ngayon, sila ay 20, 30 years old na, that mentality na pasa din nila sa kanilang mga anak. Okay. So yung mga pamilya ngayon, Doc, kung mapapansin natin, in one family, dalawa, tatlong anak, tatlo, marami na para sa kanila. Yes. No? Sa tingin niyo, Doc, ano po mangyayari in the next couple of decades? Halimbawa, kung ganito tayo mag-isip, no, na kunti lang yung anak natin para kaya nating buhayin. Sa tingin niyo po, Doc, kung pwede ba, maaari po bang umabot tayo sa aging population din sa Pilipinas kung ganito tayo mag-isip na isang anak lang kada pamilya? Is there a possibility, Doc? Tanong mo, May posibilidad po ba? Next year, 2025, according to research, next year, 2025, 10% na ng population ng Pilipinas will be 60 above. Can you imagine? 10% of 114 million? So, ang karamihan sa kanila, okay lang kung karamihan taga Makati, taga Metro Cebu, taga Davao, medyo kaya, mayaman, pero karamihan ng ating mga senior citizens, in fact, in my clinic, every day, karamihan, kahalahati, puro senior citizen. Wala kaming pambili ng losartan para sa high blood, wala kaming pambili ng metformin para sa aming mga diabetes, etc. Napakahirap. Majority sa kanila ay napakahirap. Kaya, can you imagine if the government will focus on this 10% na mga senior citizen starting next year, it will be another draining problem para sa pira ng Pilipinas. So, dapat mag-isip-isip ang Pilipinas. Paano ba, what will be the long-term solution while umaakyat ang paakyat ng mga senior citizen natin, pababa naman ng pababa ang mga kabataan natin. So, kung ganun yung mangyari sa atin, Doc, kung darating sa punto na mababa na yung population ng Pilipinas, ano po ang magiging epekto nito sa Pilipinas kung kukulangin tayo ng tao? The same thing what is happening to all our neighboring countries. Hindi lang tayo mag-usap sa what is happening to Australia, sa New Zealand, sa Europe. Please focus in Asia. Anong number one problema ng South Korea ngayon? Anong problema ng Taiwan ngayon? Anong problema ng even China ngayon, ang Japan? Ito lang 4 na countries. Labor shortage. Okay? Labor shortage. Pero at least matalino ang Japan. Ang Japan. Anong ginawa ng Japan as early as 2000? Because they know irreversible na yung depopulation ng problema ng Japan. Irreversible. Wala sila nagawa hanggang ngayon. So anong ginawa ng Japan? Nilagay nila yung Toyota sa Thailand. Nilagay nila yung Honda dito sa isang country, etc. So in short, kahit kulang sila ng labor force dito sa Japan, okay pa rin ang ekonomiya nila because yung mga major factories ay nandiyan scattered all other Asian countries. Okay? Pangalawang solusyon ng Japan,
ay nag-mass production sila ng robot. So sa mga doon na ng mga cars made in Japan talaga ng mga cars, yung mga complete built unit or CBU, doon talagang pinapacture sa Japan, everybody working there sa mga factories are already robots. They have more than 100,000 robots working 24 hours a day sa mga car factories. So wala silang problema. But the problem is, who will take care of their old people? In fact, according to research, nakita ko last month, 60% ng mga matatanda doon sa Japan, aging population 70, 80, 90, walang mga grandparents, walang mga grandchildren, walang mga apo. So, and there are now 30% sa mga Japanese ngayon na mga byuda, because mas marami ang byuda kaysa byudo, they live in their houses alone by themselves. So this will happen to us with the year. Like ito na, laro na, karamihan ng mga Pilipino, ngayon yung mentality nila, they want to go abroad. They want to go to other countries like America, Canada, Australia. Even, I'll give you example, yung kapatid ko, my older sister, he got 6 children, 6 yung anak nila, puro professional. All of them are now in Canada. Sila na lang naiwan dito sa Cebu. Okay, Doc. So, since na lumalabas sa usapan natin na talagang okay lang maraming anak, ano? Okay lang maraming anak. Hindi yun yung talagang problema ng Pilipinas. But the real problem of the Philippines is corruption, ano? Kung mawawala, sabi nga ni Doc, corruption and labor shortage. Yes, kung mawala nga daw yung corruption, 30% lang ng corruption, sabi ni Doc RJ, ay mabubuhay ang Pilipinas. So, ano po yung advice nyo, Doc, sa mga pamilyang Pilipino na nagtitipid ng anak? Especially partner pag-abot bagay sa production technique po, Doc RJ. Ano po yung inyong masasabi sa mga family, sa mga pamilyang Pilipino na they are worried sila na baka hindi na nila kayang buhayin yung mga anak nila pag nanganak sila ng madami? Ano po yung inyong advice, Doc? Unang-una, one of the major problems sa Pilipinas, which is 74% Catholic country. 74, hindi 80. 74 na lang, siguro 72 na lang ngayon. Because marami ng Katoliko ay nasa ibang reliyon na. Number one is, dapat ang simbahan must offer a concrete program. Like, there's nobody who can offer that alternative program which is natural family planning. Ito dapat isang bagay na dapat gawin ng simbahan vigorously. Every parokya dapat merong at least mga 5 hanggang 10 na mga trainers na mga couple all about family planning. That should be number one. Because whether you like it or not, number one problem is karamihan ng mga Filipino pamilya, they don't go to church. It's a reality. Yes. 80% ng mga pamilyang Pilipinong Katoliko ay hindi nagsisimba. Kaya, pag hindi ka nagsimba, wala kang tiwala sa sarili ninyo. Wala kang inspiration. Wala kang tiwala na the Lord will provide. Kahit 6 anak nyo, 8, 10, 10, kahit because God will be the one to provide. Because I have to tell women, couples, na kahit 10 pang anak nyo, because yan ang gusto ng Panginoong Diyos. And the Lord will provide all what you need. No, tingnan mo, sabi ni Lord, tingnan yung mga birds in the sky. Nobody, walang ano ba yan sa Tagalog? Ibon. Walang ibon na namatay dahil walang kinakain because God takes care of them. Sabi ni Lord, tingnan yung mga ibon. Walang namamatay. God, my Father in heaven takes care of them. Kayo pa? So, it's really a matter of faith. So, because God said, I don't know how to say it in Tagalog, well, in Cebuano, Bisaya, we say, lihok tao, kay tabangan ko ikaw. Meaning, magtrabaho ka tao because tutulungan kita. So, dapat mentality ang mauna. Pangalawa, at pero sa simbahan, it should be a coordinated effort sa gobyerno natin. No, hindi tayo mag-away-away. Of course, the Catholic Church is not against family planning. Sa pamaraan lang tayo nagka-head-on kolusyon.
because ayaw ng simbahan ang artificial. Kung di tayo artificial, meron naman tayong natural, which is also acceptable sa gobyerno, only they are not promoting it simply because walang budget. Okay. Okay, so Doc RJ, salamat po sa oras na iyong binigay. So ang sarap sanang kausap sana ni Doc RJ. Yes, Kaso, wala Doc, ng oras. wala na tayong oras. Tinabot na tayo ng oras sa ngayong hapon. Anyway, looking forward pa rin Doc RJ sa mga panahon na pwede ka naming makausap. Especially may kinalaman po sa, ano yung tawag dito? Of course, dito sa Pilipinas. Ano? Yes. Okay, so maraming salamat so po much. Doc RJ. Anyway, may gusto ka pong batiin, Doc? Yeah, batiin ko lang si Sir Glenn saka si Sir Henry, siguro they are enjoying the siumai in Singapore. Wherever they are now. Apo. Lahat nandiyan sa ating master control. Good afternoon, sir. Sa inyong lahat. Okay. Thank you so much po, Dr. RJ, sa uulitin. Okay? Alright. Sige po. Thank you. Salamat po, Doc RJ. God bless you po. Yes. Mga tugang si Doc RJ Bulyeser. Sa tuyo na nakaibanan nguyan. Bako man palan part. Okay lang magparaaki ding dakon. Oo, maagong na ako at magpapakarami na din ako part. In fact, sa Russia, alas 10 hanggang alas 2 kimaaga, ang gusto ni Presidente Putin daing internet, Oo, daing ilaw, daing kang ibang gigibuhon, Kuya Rams. Mahilingan lang kamong duwa. Maglabing-labing kamong mag-agom. Alas 10 Opo. hanggang alas 2 kimaaga. Daing internet, daing pwede ang internet, daing pwede ang ilaw, and may incentive pa para sa mga ina, no? Sa date nindong magjowa, gobyerno pa ang mabayad. Yes, tama. Hanggang 5,000 rubles iyan tabi, ano? Kung ikukumpara ta digdi 5,000 pesos bansa, ano? Sa Pilipinas, ano? So honeymoon nindo libre na din. Libre na, gobyerno ang mabayad, no? Arog po kaiyan duman sa Russia ang gustong mangyari dahil po sa aging population. Yes, ano? and para dyan, partner, nagkakandak na din sinda ng survey manungod sa women fertility and family plans. And so mga kababaihan na abo magresponde, tig-advisean sinda na mag-konsulta sa doktor. Yes. Kita digdi sa Pilipinas, tarakuton kita da mag-araki ining dakol, tabaka ngay ayon ang kausakan pag tios kan mga Pilipino. But sabi ni Doc RJ Kasabago, bako iyan ang tunay na dahilan kung natatan na didipisilan or na pobre ang Pilipino o ang Pilipinas dahil po yan sa corruption. So, and labor shortage. Kung magkakaigwa kita, trabaho. kung arog da kayo na mangyayari sa tuya, kung tipid kita kitipid sa pag-aki, maabot ng panahon na makulang ang tao sa Pilipinas, magkakaigwa man kita ng labor shortage, dahil man kitang sisay mananggad ang matararabaho na sa mga kumpanya. Sisay mananggad ang ipapadaratang mga OFW sa ibang bansa na saruan sa mga pinagkukuanan ning kwarta kan Pilipinas tangani na mag-alangkaw ang ekonomiya. Sisay ang matanom, sisay ang factory worker, sisay ang magkukulang ang tao sa Pilipinas kung araw ka na mangyayari, ano? Yes, and talagang nahiling man ni Dr. Bulyeser, partner, na iyo dakulon ki mga talentado nakatapos, pero nagruluwas ning Pilipinas, nagtrabaho sa ibang bansa. Anyway, ito sa mga nagluluwas sa ibang bansa, somehow may balik ito. Oo. No, but pag-abot sa panahon na magparatipid na kita sa pag-aki, sisay pa man nga ma-abroad kung dahil ng aki na nagdakula. That's why magayon, partner, so kumbaga rekomendasyon ni Dr. Bulyeser na mag-araki sana, mag-araki and of course so simbahan man, partner, pakusugon sa programa man ng sa natural family planning and yung coordinated efforts sa gobyerno. There's nothing wrong na mag-control kan birth, but proseso. Tama. Diba? Sabi ni Doc, dahil nagkao yun duman sa proseso. But anyway, another issue man ito, artificial and natural. Family planning. And but the point ko yan, nasimbagan so hapot, ano, kasi kung sige kitang tipid sa pag-aki, sisay pamananggad ang
matrabaho para sa Pilipinas Yes, oo. sa mga masunod na dekada. Oo. Diba? Pero kung sa hiling ko, partner, dapat maging responsable man ang mga mag-aragom. Dapat sukakayanon din talaga ng buhayon, di ba? Kasi baka mara kang trabaho. Yan sana ang problema ta kayan. Pero sabi nga na ni Dr. Bulyeser Bagakasubago, mag-inguwa ka asin tatabangan ta Hanap ka. buhay Yung mga talaga, nagadbagay ni yes. baga uni nga ni mga bayong dayman kihanap buhay, nabubuhay. Okay. Okay, sige po. Thank you very much, Tabe, mga tugang. Para makita. Araw ka na ni Dosurasya na alas 10 hanggang alas 2 gimaga dahing ilaw mo na sang karong. Palsok ang ilaw, dahing internet. Si Agom ang pag-isip-isipon. Alright. Nakasentro ang atensyon na partner sa Kay Lambang Agom. Saro. Tama. Okay, so mag-ibahan naman po kita sa masunod na Lunes dito po sa programang Usapang Pamilya na kaibata sa Lado Teknikal, si Chief Tech Ramir Tanay, sa IT si Jerome Martinez, asin si Shara Leron. Ako po, si Kuya A. Iniman si Jenny Mati Balyaran, mabala sa pag-antabay. Bye-bye. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.